CGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Ugaliin po kapanalig ang pagsasabuhay ng mga salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe ay mula sa Psalms 1 verse 1 hanggang 2 at nakasulat. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manglilibak, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Tandaan po ang pagsasabuhay ng mga banal na mensahe mula sa Psalms 1 verse 1 hanggang 2 sa bawat hakbang dito sa ibabaw ng mundo. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Sa puso mo ay mawalan ng lubusan. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo ngayon, buy one, take two, para sa lahat ng mga members. Lalo na ang fulvic mineral at magnesium ascorbate, unahin nyo na dahil napaka-importante na maihalo sa inuming tubig. Kada baso ng tubig, 10 patak ng fulvic mineral, 5 patak ng magnesium ascorbate kada inom para protection na hindi na mamroblema sa high blood pressure, high blood sugar, high cholesterol, hyperacidity. Ito mga high sa dugo ay maiwasan. Meaning may pangdepensa. In case of emergency na masamang pakiramdam, ipatak lang sa ilalim ng dila ang magnesium ascorbate at fulvic mineral. So sundan at naka-buy one take two para sa inyong mga members. Isama ng best milk, ang vitamin B complex powder. Ito naman yung organic na gatas natin para habang nagkakaedad, matibay ang buto, maiwasan ang pagdevelop ng nerve, muscle
problem or muscle pain, pati na ang pagiging malilimutin, maiwasan. Kaya uminom umagat hapon ng Best Milk at Vitamin B Complex Powder. Kung mataas na yung blood sugar at cholesterol, nandyan pa yung hilab or hapdi ng sikmura, dagdagan or haluan mo ng corn coffee. At naka-promo buy one take two para sa inyo. Pati na ang mixed in herbal coffee na nasa jar. Itong mixed in herbal coffee with tanglad para hindi na maglaga-laga pa. Mixed in herbal coffee with lagundi. Meron tayong mixed in herbal coffee with activated charcoal. Naka-jar po yan. Naka-promo buy one take two para sa inyo mga members. Kaya samantalahin ang activated charcoal capsule. Ito in case na may mainom, makain na hindi healthy, uminom 2 hanggang 4 na kapsula ng activated charcoal capsule. Naka-promo din. Buy one, take two para sa inyo mga members. Paraan na may magamit agad kung masama yung pakiramdam o may mainom, makain na hindi healthy, may pangdipinsa. At isa sa natulungan dahil ito mga tinuturo natin talagang sinusundan na. Narito po, pakinggan natin ang kanyang testimonya. Maraming salamat, Doc Ed, sa mga produktong Fulvic at saka Haplas. Okay, ma'am, ano po ang karamdaman nyo dati? Bakit Fulvic talaga lagi ang binibili mo at Haplas? Actually, yung yung BP, laging tumataas. Nung nalaman ko na ang Fulvic ay effective, yun ang inano ko at talagang naging epektibo sa akin. Ito yung pinapatronize kong mga gamot. Okay. Ma'am, ilang taon na po kayo? Anong pangalan nyo? Taga saan kayo? Ako si Ermelinda Gavilan, 63 years old from may Pangdan, Borongan, Eastern Samar. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin. Ang 63 years old from Borongan, Eastern Samar. Talagang natulungan, naging maayos ang pangangatawan. Araw-araw ginagamit ang Fulvic Mineral, ang Health Aromatic Plus Haplas. Tandaan mga members, naka-buy one, take two promo ngayon para sa inyo. Narito pang dagdag na prueba na natulungan dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Evelina Nardo, taga San Francisco, Balatan, Camarines Sur. Opo. Gumagamit kayo ng eye solution. Bakit, ma'am? Ano pala yung problema nyo dati, ma'am? Manlalabo ang mata ko, tapos Makati, kaya nguwan, Dok, maray na pag mati ko na nagagamit ako kadi, eye solution. Kaya nagikayat ako ko mga kabarangay ko na maggamit man si Rakadi. Ako na testingan ko na try ko na talagang maray. Ibig sabihin, ma'am, hinali mo na yung salamin mo after nakagamit ka ng eye solution. Opo. Muli, ma'am, ano yung pangalan, edad, taga saan po? Ako po si Evelina Nardo, taga San Francisco, Balatan, Camarines. Yan ang prueba din mula sa Camarines Sur. Yung kanyang panlalabo ng paningin nasolusyonan dahil sa pagpatak ng eye solution. At nakakabasa na kahit walang salamin. Kaya umiimbita sa inyo na gumamit din kayo ng eye solution kung nanlalabo ang paningin. Tandaan mga members, buy one, take two promo ngayon para sa inyo. Sa mga hindi member, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch at magpa-member sa One Asa para maka-avail din sa mga pa-promo. Lalo na ngayon, maraming buy one, take two. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman. Dalhin ang medical records or any laboratory result kung meron. Basta ang importante po sa amin na makausap kayo personally, ma-check ang physical condition dahil gusto namin makita yung color ng balat, ng kuko, ng palad, ng dila, ng mata. Dahil diyan tayo didepende kung ano nga ba talaga ang totoo nangyari sa inyo. At tuturuan kung ano yung mga dapat gawin, sundin na maging pagkain, inumin na, maging gamot muna. Lalo na ang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV na napaka-importanting masundan ng mga nag-maintenance medication ng synthetic drugs upang maiwasan ang komplikasyon, mahinto na safe yan at maibalik ang malakas, malusog na pangangatawan. Patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, nahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang nag-undergo sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Ako po ay nag-start, 65 years old po. Ako po ay nag-start dito ng 2015. Ang problema ko po sa health ay yun yung hypertension, saka po yung high blood, tapos naging cholesterol ako. Tapos po ng Doc Alternativo, ako po ay gumaling na. Ngayon po ay wala na akong hinihintay na maintenance. At inaano ko lang po sa mga baguhan dito, talaga pong ang mga ano po nila, produkto nila dito, ay talaga pong napakagagaling. Lalo na po yung Fulvic. Ako pa rin ng bukol dito. Hindi po gumaling, napakatagal. Eh nung naisipan ko po na yung Fulvic nga pala, nakakagaling. Ayun o, yung niyap niya, nilalagyan ko. Yan, gumaling po siya. Talagang gumaling siya. Start ng 2015, ano po yung program na pinagdaanan mo dito sa atin na talagang nakakulong sa inyo? Nag-undergo ko ng ginseng, tsaka yung vitamin C. Yun ang kung masasabi ko sa niya, talaga kung napakagaling po talaga rito. Ngayon na ako nagtinan. Kung makakain man po ako ng bawal, activated chato lang po. Si Yolanda Celestino po ako, taga Balubad, Bulacan, 65 years. Yan ang buhay na prueba from Bulacan at naiwasan pang operasyon doon sa kidneys, na solusyonan ang iniindang karamdaman, na hinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Sa loob ng ilang taon na pagsunod ni Ma'am Yolanda Celestino ay napanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya huwag tiisin ang sakit kapanalig. Alternatibo, hanggat maaga puntahan pinakamalapit na branch upang kayo ay magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV o ano ang mga pwedeng gawin, sundan, dahil didepende tayo dyan sa iniindang karamdaman o lala ng komplikasyon na ipasunod sa inyo tungo sa kagalingan. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang mga itinuturo natin na alternatibong panggagamot. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Sabado, ako po inyo makakasama dyan sa San Siangco, Cebu City Branch. Nakaschedule din sa Lunes, June 19 sa Tagbilaran City, Bohol Branch. Pagka Martes, June 20 ang seminar schedule nasa Iloilo City Branch at Maramag, Bukidnon. Sa June 21, Miyerkules, nandyan ang seminar schedule sa 3C Martires, Cavite, San Jose Antique. Ako naman yung makakasama ngayong Miyerkules dyan sa Tacloban City at nakaschedule din ang Valencia City, Bukidnon Branch. Sa June 22, Webes, ang seminar schedule ay nasa Aguola Union, Kulasi Antique Branch, Ubay, Bohol at Tacorong City, Sultan Kudarat. June 23, Biyernes next week, nandyan po ang seminar sa San Fernando, La Union Branch, Kalibo sa Aklan, Hagna sa Bohol, Libak sa Sultan Kudarat, Sindangan sa Zamboanga del Norte, Mati City sa Davao Oriental at Iligan City Branch. June 24, Sabado next week, ang seminar schedule ay nasa Abulog, Cagayan,
Puerto Princesa City, Palawan, Roa City sa Capiz, Cagayan de Oro City Branch, Cotabato City at Polomolok South, Cotabato Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Pa-register in advance para libre na sa one-on-one check-up and counseling at priority ka pagkatapos ng seminar. Dalhin lang ang medical records or any laboratory result kung meron. Then during seminar, ipapaliwanag kung ba't napaka-importanting kumain ng mga beans, mga whole grain, seed, nuts, peas para walang arthritis, lalo ng munggo dahil meron tayong actual demonstration sa paggawa ng munggo juice at munggo salad. Talaga matitikman nyo yan at yan ang kulang sa mga pabalik-balik ang arthritis. Kaya upang hindi malito, daluhan na ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar at samantalahin ang maraming buy one take two promo. Halos lahat po yan. Kaya wag magpahuli mga members dahil ang promo didepende yan sa available stocks dyan sa branch. Ngayon pa lang, kausapin ang staff na magpa-reserve para sa buy one take two promo. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Ipaliwanag sa seminar kung bakit kailangan kumain ng mga beans gaya ng munggo at para walang arthritis at gumaling ang arthritis. Ano nga ba ang paraan para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs? Ngayong June 26, Lunes sa Sorsogon City, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong June 27, Martes sa Legazpi City, Albay, matatagpuan sa door number 8, Oro Site, Legazpi City, Old Mayon Oro Crate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong June 30, Biyernes sa Naga City, matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed tent herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Polvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take two promo sa mga members during seminar. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Tuloy-tuloy po ang paggabay sa inyo dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot sa lahat ng Doc Alternativo branches sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Isa po sa nagtanong dito sa hotline, may herbal ba na pwedeng igamot sa hepatitis B? Yeah, napakaraming herbs. Luyan-dilaw is really good for the liver, malunggay, mga green tea, bawang, onions, napakarami. These are very natural material. However, I warned you, hindi po effective ito hanggat hindi po naitama ang nasa loob ng katawan. Ang nanggagamot kasi ay ang buong katawan. It's not only one part of the body. No, it's not only the immune system that will work. Kung clog ang colon mo, kung highly intoxicated ang kidney mo, kung ang dugo mo ay marami ng lason, maraming mercury, mayroong arsenic, may poison, I'm telling you, even though you are taking herbs,
your body cannot eliminate it effectively. Matatagalan po kayo hanggang sa maging frustrated po kayo, desperado. That's why in Doc Alternativo, we really carefully understand the cause. We remove the causes and then we will teach you how to really restore your health. Ang pakay kasi namin dito ay tumpak na solusyon, hindi pa pitsi-pitsing solusyon. It's not a band-aid solution. So, how did we prove it? We have a lot of people who really follow the Alternativo formula. Ang herbs, nakakatulong. Pagkain, gulay, prutas, nakakatulong. Pero kung nagkakamali po kayo sa starting point po natin, yan ang pinakamahirap, ang starting point. Tulad ng isang sasakyan, doble ang power na kailangan para sa sasakyan na kailangan mong patakbuhin. Doble ang puwersa, doble ang effort. Now, you need a guide, a coach, a health coach na magbibigay sa inyo ng tamang formula para maitama, maituwid ang problema ng hepatitis. Napaka-deadly nito, especially Hepa B. Kasi ito po ay contagious disease. No? Ito ay nakakahawa. So, you have to follow what is tested and proven. Huwag po kayo mag-eksperimento sa inyong katawan. Napakamahal ng ating katawan para eksperimentuhan po natin. Ito naman, Doc Ed, may posibilidad pa po bang gagaling yung malaking sugat sa paa dahil may diabetes? Of course, yes. Yung gangrena, no? Ang napakalalang epekto nitong diabetes mellitus or type 2 diabetes at siyang dahilan ng kamatayan ng iba, no? Nang putuli na, ang mikrobyo kumalat at aakyat sa utak. Kaya ang komplikasyon nitong pagputol ay napakadelikado. So, the solution must be the holistic one. So, hindi dapat putulin. At ito po ay epekto lang ng maling idea natin sa pag-correct ng diabetes. Like, i-maintain yung diabetes for life. That's, to me, is an erroneous method. Because I discover the best method. No? You do not need to maintain your diabetes. We have to cut off your diabetes. And to do that, you need to follow a certain rules, a certain formula. You have to adapt the new belief system because that is the starting point. And you have to rely on it, just like what happened to other people na gumaling na. And then, sundin mo lang. No? Within 7 days, I can assure you may mga pagbabago. Kahit may gangrena na ngayon yan, kung hindi pa po grabe, I'm sure mayroong mga pagbabago. Significant change tulad ng nasa experience na natin. I am too idiot enough not to really know the pattern of healing or pattern of deterioration kung hindi ko masabi sa inyo. Kasi napakarami na nating hinarap at nakausap, nakitang mga tulad nyo po. So meaning, just rely, just entrust yourself and cooperate. Yun lang po ang kailangan namin. Dito, Doc Ed, kailangang masundan yung itinuturo sa kanila para sa tutong kagalingan na hinahanap nila. Opo, kasi ang katawan natin sumusunod din ng certain rules. No? May batas din po itong sinusunod, like the natural law ng katawan. Yun po ang inobserbahan namin. At hindi po batas ng gumagawa ng droga ang pinag-aralan namin dito. We carefully study the law of the body, the law of nature, and we respect the creator more than the creator of the body more than the creator of drugs. So, meron siyang pinasusunod at yun din po ang ating sinusunod. At sa awa ng Diyos, tumugma naman. So, meaning, yung hindi sumunod, merong epekto sa kanila. Yung mga sumunod, epekto din sa kanila. So, this is a very good opportunity for us to share to you, na privilege to really guide you. So, kung susunod kayo, well and done. Pero kung ayaw nyo sumunod, Doc Alternativo is not for you. Ito yung isa sa nagtanong, Doc Ed, hindi po normal ang tulog na 4 na oras lang ba? Kasi lagi na lang ganito yung nangyayari sa akin. Exactly. No, it's not normal. The normal sleeping pattern must be nasa 7. Perfect is 7. So you can sleep 7 to 8 hours every day. Pagka nagkulang po kayo, kahit 6 hours, merong tama po ito sa ating memorya. No? Memory will be the first victim of insomnia. And then body weight loss or overweight. Ito po mga potential side effects kasi maghahanap po kayo ng pagkain just to replenish the energy na nawala dahil sa kakulangan ng pagtulog. And that will be a cause of a lot of diseases, no? Yung obesity. Kaya you need to really check the cause. No? Ang mga dahilan bakit hindi kayo normal makatulog, constipation. Pag ang tulog ay kulang, constipation is one of the first reason. Then toxicity. Sobra ng lason like mercury fillings nasa ngipin or sobrang
chemicals no galing sa maintenance drugs or exposed po kayo sa chemical. Then third, yung psychological stress, no? Like nahirapan po kayo magbilang ng pera. Lalo na pag ang pera Chipidel ay hindi sa iyo at pinabilang po kayo. O hindi po kayo siningil na kayo ng utang at hindi nyo kayang bayaran. Or any psychological disturbances, it will surely contribute your problem. Then lastly, spiritual disease. No? Yung mga taong may kinatakutan, maraming worries, these are spiritual diseases. You need to address that as soon as possible. Maraming solusyon po ang Doc Alternatibo para sa mga problemang ganito. Just trust us. We are in successful experience with the holistic guidance doon sa mga taong may insomnia at may komplikasyon pa. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makarating sa branch para ma-check ang physical condition at personal na makausap kayo para sa tamang solusyon tungo sa kagalingan. At dagdag pa na pruweba, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po 66 years old, 2011 nung dumating ako dito, unang nag-rejuvenate na rin ako, nag-vitamin C na rin ako. Ang sakit ko po, talagang sakit ng senior na talaga. Lahat na lang ng aray nandyan. Bale, ano lang, sumunod lang tayo sa protocol ng Doc Alternatibo. May bibigyan naman sa atin, sundin natin kung ano yung bawal, kung ano yung pwede. Ganun lang po. Pagka hindi nyo sinunod po yun, talagang aaray kayo ulit. Talagang pabalik-balik kayo rito. Pero kami naman, dahil matagal na po kami rito, talagang alam na namin yung mga, lalo ako, hindi naman sa ano, kaya sabi nila, yung sarili ko, talagang alam ko na kung gagamitin ko. Pagka halimbawa, nakakain ako ng bawal, umaaray ako, alam ko na rin. Kasi minsan, nagkakamali naman tayo eh. 3 linggo po ako na cleansing. Sinunod ko talaga, walang kanin talaga yan. Yan ang totoo. Lahat ng aray ko natanggal. 150 pounds ako dati. Imagine niyo yung 100, tawa ako, hindi ko makita nga yung ano eh, sa laki ng tiyan ko eh. Lahat naman tayo dumadaan sa ganun, number 1, halos hindi ka makalakad. Aray! Pag umupo, upo. Pag tayo. Kaya ito, 66 years na ako. Pero ang dami ko nang natulungan, yan ang totoo. Ang number 1 dito, makakatulong tayo. Pa ako sa tibos ako, medyo may laman-laman na. Kahit hindi man puno, may laman-laman na yan. Totoo yan lahat ang sinasabi ko sa inyo. Yan ang masasabi ko, thank you Lord. Thank you sa Doc Alternativo Products. Kung gusto nyo gumaya sa akin, kaya nyo ako. Di ba? Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan. Si Ma'am Presela Limbona from Taguig City ay naging modelo na natin dyan sa Pasay City na matapos nakaangkin ng kagalingan na naging distributor na ng mga Doc Alternativo herbal products, lalo ng Health Aromatic Plus Plus, ang mixed in herbal coffee dyan sa Taguig at iba pang lugar sa Metro Manila. Kaya sundan po ninyo kapanalig. Puntahan lang po pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan sa kagalingan na inyong napakinggan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo.
Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang palatuntunan na to at ang mga nagtestimonya mapanood na dahil naka-video na nandyan sa YouTube at Facebook page na Doc Alternatibo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe para ma-update kayo kada araw. Tandaan mga members, halos lahat ngayon buy one take two promo dahil Members Day. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumayin ang katotohanan. Acidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patre Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksil, Bacnau, Tanlaw. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patre Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw yung matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967